Yan! Hello! Magandang araw po muli sa inyong lahat, mga mamshis, popshis, and anakshis. Welcome po namin kayong lahat para po sa ating segment na Cooking with Inamo! Yes! Ngayong umaga po ay, napapansin nyo po ay napaka-busy na po niya kaagad, no? Actually, kanina pa po siyang alas 8 nagbisi-bisihan. Dahil, ayan, magluluto po tayo. Gagawa po tayo ng ensaladang talong. ayan, ensaladang talong. Ayan. At ano pala plano mo dyan? Paano ang gagawin natin sa ensaladang talong? Maghihiwa ka na ng sibuyas, Sibuyas at saka kamatis. kamatis. Tapos, paano natin malalasahan yan? Ha? Paano yung lasa? Ano yung i-ano natin? Lasa, Kasi bawal lalagyan sa'yo mo ang yung ano, bagoong. Bawal ang maalat. Oh, konting asin. asin. Tsaka, Para magkaroon naman ng lasa. konting asin at tsaka Kalamansi. kalamansi. Ayan. Masarap yan, tignan mo. Oh, excited na ako. Oh. Malaman ko. Oh, ayan na. Ikaw na magano ng maliit, hindi ko makita. Masarap pa pala natin. Ano na yan? Tadaan! Ayan, at luto na po yung aming ulam. Kakain na po kami. Yan. Let's eat. Sarap ng ulam. Let's pray. Pray muna tayo sa ngalan ng Manana, Tatay, Espiritu Santo. Amen. Bless us, O Lord, and this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Sa ngalan ng Manana, Tatay, Espiritu Santo. Amen. Yay! Kain na tayo. Kain na tayo. Yan. Eating time. So, let's Aray! eat. Sarap po bagoong. Mm. So, ito, nilagyan ko na ito ng kaunting asin lang. And, of course, yung sabi niya kalamansi. Tingnan natin kung ano magiging lasa. Lapit ka kasi, ilapit mo yung upuan mo. Yan. Alam mo, kahit ganito na yung pagkain natin, masarap naman eh, di ba? Fairness, masarap po yung sinabi ni Mama, asin tas kalamansi lang. Batiin mo rin yung mga apo mo. Hi! Sino-sino? Good morning! Hindi naman nanonood eh. Nanonood, napapanood nila yan. Ah. Sino-sino? Si Yam. Si Yan, si Kurt, si Bonene, At? si Kyla. Yeah. Ay, Kyla! Ngayon yung kanyang mga apo. Yan. Sa aking kapatid na si JB. Yan. Actually, ano lang kami. Dalawa lang kami, pares kaming lalaki. Noon. Kala mo naman mukha na akong babae. Yan yung aking kapatid, tas yung kanyang mga anak. At sa aking hipa kay Rika, si Rika kasi nanay. Batiin mo rin, shout out mo. Gusto mo yung palabok niya, di ba? Pag siya nagluluto. Hi, Nay! Si balain mo. Yan. Namimiss ko na ang palabok mo. Wow, may pahirit talaga siya. Ang pangalan pala namin dalawa ng aking kapatid ay hango mula sa mga sa mga
basketball player ng Pure Foods team noong 90s ba yun? 80s, nung 80s. Nung 80s pala. Yun. Sina Alvin Patrimonio at Jerry Cordillera. Oh. Di ba, ma? Yung mga pangalan na, mga pang basketballista. No wonder bakit nahilig din ako sa diba? hotdog until now. Kung saan mo ba ako pinaglihi? Balot. Sa Balot. balot. Kaya pala flat yung likod ko dito. Sa balot lang. Balot, tapos kasama ang spaghetti. Yun ang grabe. Lahat ng mahabang spaghetti. Lahat ng mahahaba. Kaya pala ganito yung itsura ko. May ano ba to? Canton, bihon. Kala ko spaghetti. Naging pansit. Basta pasta. Basta yung yung mahaba ba. Kaya pala ganito yung itsura ko. Mangga. Pinaglihi mo rin ako sa mangga. Hindi ako masyado sa maasim. Kaya pala. Si Aboy, saan mo naman siya pinaglihi? Yan parang, ano yan, parang hindi ko naramdaman na naglihi ako. Bakit? Nanganak na lang ako. Oo. Bakit? Si Aboy? Mm. Wala, hindi ko naramdaman. Ikaw naramdaman ko. Mostly, gano'n naman daw talaga kasi panganay. Diba? Si Aboy, hindi ko naramdaman talaga yan. Anong puntis na ako? Kasi kami ng kapatid ko, halos magkasunuran lang kami ng we are 11 months apart. Wow, umi-English. So ako October, yung kapatid ko September. Tapos asan si Papa noon? Nagtatrabaho. May trabaho siya noon. Ang trabaho niyan, ipinasok yan ni Lola mo doon sa sa may ugkong, sa paggawaan ng plastic. Isang araw lang. Isang araw lang siya pumasok. Ayaw niya na. Bakit daw? Awol na. Pag-away na. Ang aking papa po ay wain na siya, tegi na siya. Yun, December 31. Siya ay taga Pangasinan, which is from Labrador. Shoutout nga pala dyan sa aming mga tito, tita sa Labrador, sa aming mga kamag-anak dyan. Hello po. Pati mo naman sila Tita Meli, Ay, sila ate. Tito Nestor. Yan. Ang aming mga cousin dyan sa Dagupan. Huwag ka naman magalit sa akin. Bakit ka naman magagalit daw? Oo nga. Hindi naman siya magagalit. Ay, oo nga pala, nag-message siya. Kasi naubusan daw siya ng load. Ang sabi niya, sabihin ko nga raw sa'yo na okay naman daw siya. O mamaya tatawagan natin sila tita. Ha? May naaalala ka bang banding ninyo ni Papa noon? Ha? Sorry. Sorry na. Joke lang po. Sorry. Ayun niya pinag-uusapan si Papa at maaari. Ay, Oo. iniisip ko na lang yung maganda. Kaya nga, Pagka naiisip ko yung mga hindi maganda, nagagalit ako. Parang nagigising ulit yung galit ko. Kayo po. So, Tama na yung nakikita ko siya dyan. so change topic na po tayo kasi ayun yung pinag-usapan si Papa. Pero okay ka naman, 'di ba? Happy naman na, Okay naman ako. So, kamusta yung talong? Anong lasa ng talong? Anong lasa ng talong? Tama lang. Bakit? Sasando ka pa ng kanin? Sarap kaya. Siyempre ako nagtimpla, ikaw nag-ihaw. Ganyan dito, siya ang taga-luto, siya taga-hugas. Hindi naman yung luto talaga na heavy yung luto. Taga-hugas. Ako yung magmamalengke, ako yung maglalaba, ako yung mag-aayos ng mga gamit dito. Ganun. Basta mas mabibigat na ako. Pagdating sa paglalaba, ako maggugusot, ako magsasabon, ako magbabanlaw. Ikaw maglalaba, anong ginagawa mo?
Pakilusin mo ko ha. Hindi, sa paglalaba, anong ginagawa mo? Ikaw ang taga? Yung mga sa mga panty, mga underwear. Hindi, pag naglalaba ako ng mga damit natin, anong... Ako taga-sampay. Taga-hanger. Yan, siya ang taga-hanger. Tsaka taga... Pag natuyo. Tupi. Yan, siya naman taga-tupi. Pag So, natuyo, tutupiin na. so ganun ang ano namin, para na sa ganun, meron din siyang ginagawa kasi ayaw niya ng ano, ng... Wala siyang ginagawa. Kaya dyan sa mga momshies and popshies natin, na halos kagaya ng sitwasyon ng mama. Tsaka sa mga anakshi ha, hayaan natin silang kumilos hanggat kaya nila. Pero dapat yung mga kaya lang nilang gawin. Tsaka, maganda exercise kasi yun eh. Lalo na yung paglalaba. Si mama, kaya hinayang ko siya maglaba kasi meron siyang sariling upuan. Yung level lang ng upuan dun sa CR para pag nagugusot siya, hindi siya ngalay o hindi siya nakayuko. Tsaka puro naman underwear lang yung mga ginugusot niya eh. Magaling magluto si Lola, di ba? Napakasarap. Kung meron ka natutunan dun sa mga luto niya, anong luto yun? Yung alam mong lutuin ha, hindi dahil alam mo lang siya. Feeling ko prito na naman yan. May naaalala ko sa niluto ni nanay na hindi ko pa naman naluluto. Yung ako ang magluluto. Pero Ano? nasa isip yung ano, alam ko ano yun. Ano? Yung puset. Pusit na naman? Ginataang puset. Yung imbis na toyo. Okay. Imbis na ano, na toyo ang ito ilalagay mo. Anong gata. O, sige. Kaya lang di naman pwede dun. Oo. Hindi kasi siya pwede masyado sa gata. Mantika pa rin yun. Pero okay yun kasi natural oil yun. Pero, bawal din kasi talaga. Pwede naman pero tikim-tikim lang. And sa lahat ng ayoko rin siya dinideprive sa mga pagkain. Yung masyadong tinatakam. Okay lang yung once in a while. Pero, kahit sabihin natin na meron siyang gamot, wag pa rin nating abusuhin na, may gamot naman, sige, kain. Wag po. Hanggat maaari, kasi sayang din naman yung gamot kung kumakain ka rin ng bawal. Pero, yun nga, gaya ng sabi ko, ayoko siyang tinatakam o dinideprive sa mga food. So, pinapatikim ko pa rin siya. Pero, unti-unti lang. As in, tikim lang, hindi ba ma? Okay din naman na yun sa'yo, di ba? Yun. Basta wag lang araw-araw. Di ba? Correct? Tama. Si Lolo, ang lolo ko naman, mahilig yung magluto yun eh, no? Mahilig yung magluto si Lolo, di ba? Hindi. Sila yung mga nagluluto ng mga kilawin, ng mga papaitan, Yung pulutan. yung mga pampulutan, oo, grabe. Naalala ko noon, nag-ano sila ng kambing. Siya nagluluto. Nagkakatay Ito, sila. nag-ano siya kunwari mag-iinom siya. Pampulutan siya magluluto. At ayan na nga po mga mamshi. Sa sarap ng ating kainan at kwentuhan kasama ng aking mamshi Jolly. Ayan, maraming salamat po muli sa panonood sa aming video. Salamat! Again, pakilike nyo na rin, subscribe at i-click ang notification bell sa aking YouTube account at sa aking Facebook page. Ayan, i-follow nyo na rin ako dyan. Kasi po yung iba ina-add ko ako sa aking Facebook account. Hindi ko na po kayo mag-check lahat. So, andyan po tayo lahat mag-follow para po makita nyo yung mga upcoming videos namin dalawa nyo. Diba? Ayan, maraming salamat. Muli, thank you so much. God bless.